kami sa city. Kakaalis lang namin. Pupunta kami sa ano sa doon? Dry J. Magpapa-change oil at saka magpapa-tune up ng sasakyan. Ito. Si brother yung nagda-drive. So, while nagda-drive siya, ayusin ko yung ano ko. May dala akong ano dito. Nail file. And then, my Sally Hansen. Nail hardener. Ayaw mag-focus! May nail cutter din ako. Yan. Na-start ko na yung isa ko ito. So, gagawin ko yung iba. Hi guys, I'm back. Hindi ko muna yan yung nails ko kasi ang bilis magpatakbo. Tapos nahihilo ako. So, mamaya na lang pag wala ng liko-liko. Kasi dito maraming liko eh. Dito na kami sa Naga Road. Wala na siyang liko-liko. So, babalik na ako sa aking nails. Ayusin ko na siya. Ito na yung, isa na yung kulang sa ano, sa left. Tapos sa right, yung 5 pa. Ano tawa ka doon? Tawanan niya ako. Hey guys. Dito na kami sa Dry J. It looks busy. Ang daming tao. Ang daming sasakyan. And yeah. Hihintay na lang kami. Hindi tayo bababa doon? Bababa na kami. Bye! Dito yung outfit ni brother. Oh, diba? Shoes. Bago yung shoes niya. Kaya pala ang bilis ng patak kanina. Bago pala yung shoes. Dong, bakit ka naka-shoes? Tama ba? Saan ka pupunta? Bakit ka naka-shoes? Wala siya nala, hindi nang dili sa TV ka. We're having snacks! Bumili kami ng pan. Sa Tagalog sa pancho? Tinapay. Tinapay. Bumili kami ng tinapay kanina. I have hopia. Ensaymada. Coco bread. Yung sasakyan namin ina-align pa na dun sa likod niyan. Hi guys! Tapos na kami. Papunta na kami ng SM. We will go there. South Town Center. Bagong mall ata. Mall ba to, Jo? Tapos may Robinson Supermarket sa... No, dito tayo pupunta dito. Watson? South Town Center. Traffic. Ang dami sasakyan. Lalaro po sila. Yan, talo na naman po si ate.
Ano pa yung Ang sarap. Nauho ako sa pagbabasketball Patang ko. addict sa popcorn. Naghahanap kami ng cheese powder. Where's the cheese powder, yo? Kami lang mga powder. Matan na sila te. Matan na sila te. Namoy. Salamat. Nahanap na namin ng cheese powder. Sa tambaraton. Sara? Magkano? Walang te. Belong together. Ay, sila. Kaya ba itong popcorn dito mo? Sure. Ay. Dalawa? Huwag mo i-focus sa akin yan. Baka mabasag yan. So kami para bumili ng popcorn. Mushroom! Mukha ang gana din. Ano? Ang gahi-gahi naman ng mushroom nila. Ang gahi. Basta mayroon pa ito mga pagkaon. Uy, drinks! Uy! Water. Nakainom naman siya. We're looking for drinks. Ulit tadi. Awan din, na-explain. Gusto mo? Gusto. Gusto. Try daw, te. Ayoko. Ayoko nga. I want. Pauwi na kami. Uwi na kami eh. Pauwi Uwi na kami. Ay, Nandito oras na kami sa B. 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 Ito B. Uwi na kami. Nabili na namin yung popcorn. Ang daming popcorn. Ito B. Ako. Iihit na Ilang kami. boxes? 3? 3 boxes. So, 9 packs. Oh, yeah. Ano yung party nila? Ano ba yan? Mali. Wala tayong pera. Wala kaming pera. Sud ano to, te? Okay. Sa bahay, ang ulang. Sudan Hello, wala kaming ulam. Ano yung ulam? Bili na ng Jollibee. Mag-drive-thru na tayo ng bucket meal. Bucket meal? Jollibee? At hindi ka kain sa bahay. Ay, no. Sa ano, McDo. Yung magandang McDo. Punta tayo sa magandang McDo. Lapit na kami sa bahay. Dito na kami sa garage. This is the garage. Nagmo-motorcycle kami papunta sa bahay. Kasi malayo yung bahay namin sa garage namin. So, we will do that. Hi guys! Nandito ako ngayon sa bagong kwarto. And tinitest kasi namin kasi minove namin yung router namin para gumit na siya kasi yung router namin, yung position niya doon lang sa kabilang bahay. Tapos ito tapos na, dito na sana kami matutulog. Kaya lang yung wifi hindi umaabot. And alam mo yung hindi ka na nabubuhay kung walang wifi. So minove namin siya sa parang gitna. So dito may 2 bars ako, minsan nagiging 1 bar, pero at least may connection. So yeah, this is a really quick room tour. Sobrang liit lang ng kwarto ko. And yeah, that's my closet right there. Ino-open ko siya kasi mabaho pa yung paint niya. Bago pa lang kasi. And yung bed namin, pinagawa namin siya na meron siyang And ito, kay Marlon to. Yung batang yun, kung saan iniiwan yung t-shirt niya. So yeah, pinagawa ko siya ng may compartment na sa baba. So yeah, may ganyan na siya. And I'm so excited. May mga pinamili kami kanina na design sa kwarto. Pero I'm not sure if maa-attend ko siya ngayon. Pero we'll see. I'm gonna talk to you guys later. Inform ko lang sa kanila na okay na yung wifi namin. Hi guys! I'm with Mark. Mark Hale yung pangalan niya. And magsha-shoutout kami. Siya yung papa-shoutoutin ko. So, alika na brother! Aligin! Ang ganda ng song na yan. Ang title? So, ito yung sa video ko na iyak tawa. And the first shoutout goes to Patricia Batu from Pampanga. Hi! Hi! Gusto ko mag-hi ulit kay Zendrick Tan. Hi! Hi! Bro, kumungol ito eh. Hi to John Marie de la Virgin. Hi to Mitch from CDO. Hi. Ito yung sa Uwi na Ako vlog. Hi to Happy Bonilla from Surigao City. Hello. Hi, Win! Hello! Hi. Siya si
si Marwin. Si Kiandra Alcantara, taga Talisay. Saan sa Talisay? Kilala mo ba si Auntie Heidi? Ito yung binili namin kanina. Si Baro. Magnet lang siya. Ang banga ay. Sharpshooter ako. Sige, ka Marwin. Ang sa'yo, Marwin? Red lang. Kay Marwin, red. Kay Mark, yellow. Si Mark to. Go. Wow! Ah! Pasikat, oh! Titira na si Wiwin. Tanggi. Ikay mo ha? Kanina ang galing niya. Apan, basta mapindihan mo apan. Ngayon may Okay, video na hindi na okay, siya magaling. ah. Okay, again, rematch. Yung red kay Mark na yung red. Nag-move man siya. Ang tunson ko naman. Hindi gumusa eh. Hindi na ako ito panalampasin. Talunin ako doon. Wow! Kay Marwin yan. Talunin na kita. Oh, swerte yung yellow. Ano na? Swerte yung yellow. Okay, ito, may red ako. And nandyan yung target ko. Yung target ko talaga yung gitna. Yung gitna. Yung gitna talaga yung target ko. Panoorin niyo ako ha. 1, 2, 3. Ah! Yun! Nasa gitna! Nasa gitna talaga. Nasa gitna. Nasa gitna yung target ko. Oh. Galing-galing ko talaga. Ulit. Yellow naman. 1, 2, 3. Ah! Yay! Galing-galing ko sharpshooter na talaga ako. Dito na ang popcorn namin. Yummers na. Naadik na itong bata to sa popcorn. Mukha mo, parang ng popcorn.